Ano nga duming ka ko sa igabo-gabo mo? Oh, natawan. Gabon mo masikap. Ika kaya ang harani yung sa kuya. No, so pa daw. Dapat ka po kumabala yun eh. Iyo. Reklamo na ini. Oh. Sige, sige. Gabon mo masikap ha. Ay. Ayun na yun. Ano pa? Ano ka ko? Ay, Sikap naman yan eh. Sarap pa. yo. Hala, talaga ka nagliligay ka. Nagliligay man talaga bagang. Dahil man nagliligay ang zombie duman sa ano, oh. Nagliligay baga may dalanganing ano. Sige. Sa tawat bagang ano, zombie. Dahil man nagliligay ang zombie. Ulit ka nagliligay ka. Ay, dahil kayan. Hindi ka magligay. Hindi nagliligay. Ano pa nag-ano? Sige. Hay na pala, so ini pala, sige. Sige. Trop. Sige. Ah. Ano na? Play pa sa bago ba? Sige. Oh, ano nga? Tinagpagod mo na kabigahan. Kaya sa magkawat yan. Magsulo pa dyan. Dahil ba kaya ka magtatablahan? Ay, para niyo na dahil tatablahan, di. Imposible hindi ka mo kayo magkatarablahan.